Bagong mata. Araw ba araw tao? Ano? Tao ka na. Kuya, rumdum ko pa, rumdum ko. Ano? Tas na, tas, tas, tas na, tas na. Kuya, no? Kuya. Ay, oo, eh. Yan, yan. Oo. Nakala mo ba? Oo, kaya pa nagkakataon minsan, ako naman ang tayo mo, di ba dali? Na pag-iyak ako naman, mahulog na ako na natadag ko na. Ano ba? Paano iyan? Huwag mo, may ay, Champion ka. klase, nagdadala sa klase ka. Yan, yan ko na. Ano yan, ano yung original na pipas sa iyan? Uba pa nagkakaon. O yan o, nakisabay man. Bakit mo ka na naman? Ito ko mo. Ilingin nyo. Ulo. Bagong kaon. At iling nyo. Ano? Ilingan na ligting. Piso. Sudah mo. Ano yun? Yung nagsasabi mo no? Pag-inibagi. Ilang mo na yan, no? Oo. Ano nangyari dyan? Ano nangyari? Oo. Ha? You think this today? Hey! Daiman! Sige kang panlatak! Para ka pira! Wala lala. Nahilig, ano mo natin sa Sa inyo may buting hindi. Binalisod talaga yun. Kaya binalisod talaga yun. Oo, kaya binalisod ko na natin. Dobra na. Ano po? Iyo. Ko siya ito tingin eh. Medyo yung Sabi ko na, yan man sabi ng puta, ikturo ko na di ko Diyos ay nagtuntik siya. At pag-untik ka mga kay ko Diyos, sabi ko Diyos. oo, ni paano pinakain sa doon tingin dyan. Libre ka na sa pag-untik siya. Trabaho na yun eh. Sa tulong din ko. Alam mo. Eh, iyan ang buho ko dati. Kuya, parang mangyari ako sa dito. Ano po ang buho ko dati? Sabi ko na kasi hindi na hindi sa iyan. Dapat pwede na ako mapag
Dahil mapakagin. Kung hindi ka nagyan lagat, baka gutom ka na huwag. Ay, hindi rin sa doon. Pero, Baka gutom ka na. Yan orang po. yan. Sa tayo. Ano, ang pirma pa yan, no? Pinirma mo sa Okay. Ay, na daw. Oh, tahu nggak tahu kalau tahu.
Yan pa ako pinagsasabi. Oo. Oo. Tao. Postal. Ay, gusto na tawag magaling. Kasi pwede yun, pero ba? Sa video. Yung mga iba pang video sa dami. Iba ba yan? Yung mga loob na sumbong ko pa. Yung mga Yan, wala dati pinakalakas. Yan. hindi ka na. Yan. Basta umabot ko na yung tao. Laro ko sa naman natin. Laro ka. Buli na pag natin. Laro ka ba sa natin? Ikan. Yan ang harap ko pa. Nice, si Pang niya. Nag-disappear lang. Paano, say? Ako na pag-aksawan. Dipisilin diksyo. Sige na. Hindi na, isa natin kalaban. Okay ka na. Kung Sila na dito. Ano? 6. 6 ka na dapat. Dipisilin yan. Sige daw. Sa elemental, kaya mo paano ka? Bukal ka dapat ngayon. Sige kami. O yun, nakakala ko din. Hindi ka na dapat to. Then, O yun, nakakala ko. Nagkaroon ko na dyan. Eh, paano tama. yung pinakamulitan? Pagkatapos ko na ikaw, sunod ka na Kaya before. Okay. Yan ako nagkakaroon. Ano ka ba? Training, no? Kasi dyan ako makapanipo. O yun, sabi. Ano, balik pa ba siya? Ano niya, baka na nga yun, bibigla kayo ng itago. Hindi ko kung alam si Pwede. Wala ko yun. Ano mo kung gusto mo? Kaya nakita sa medyo dyan. Ano ko lang nakatakas Kasi, ko? next na, sigaro ko nga si Jackson. So, bet ka rin sa kumuli niya. Mura ko lang ito. Ang gusto na ano, dapat mo sa Nakaliya, hindi nakalikan ako mo. anong tinapo. Alam, balik. Aram ko nga, iniiyaw na sa iyo. O yan. Last to the camera, ka. Ano mo nga, pa ini? Yung paduma. Dupos pa. Ano? Yung kala ka. Nakapalit. Tinapos na yun. Kaya kinatong yan. Bukan mo tayo balik. Kung kainin niya. Oo. Balik, mapanigas ko. Ito, nakaan ng bomber. Kung yan gusto, Abot ng diksyo. ano, pangkulit eh. Ano ni Yun yan. Kabuhan mo dyan. Sige to, tabi. Abot ito dyan sa diksyo. Iwang ba? Sabi na. Sabi na tayo. Ano yan? Abot ko.
Kuya, napigano ko to. Rumdong ko pa. Kasi yan nasa ikaw. Dahil kung pwede na ako, Ako. dua ako mo. Ay, Ay, gano'n. Mga pinagkira ko sa Ngayon naman, ano naman yan, paano na? sa Taguig yan. Ay, sa Marawi. Eh, nakaroon na rin pala. At nakahuli. Hindi ka na pa. Ay, okay na yun. Dahil naman kabigay. Okay. Dahil naman kabigay. Ano yung dati, o kaya dito na siya. Ikaw pa. Hindi ka papalan nga yung palan na dito sa Okay. hindi na ikaw mo Talag ko dahil. nakakakanto. Mura ko naman kayo. Ito po lang, 2018. Tapos nagali pag nagkira ko ikaw. Ganda na! Naman. Mag-upgrade ka sana. Balik ka naman. Yan, kasi na. Okay. Ganun pa si ano, si Ate. Ayun na nagkabot. Yan ang gusto pa sa Malaysia. Kaya pinakang ko na pa. Ay, sinabangan mo ba? Sige, boy. Pwede daw ba din Ay, mag-upload? gano'n ka nandun na? Hindi na yun. Ay, nag-iilim ka. Diyan naman ako natin sa Casey Land. Ano? Casey Land ba? Kisya? Land. Oo, sige lang. O Casey Land. Yes, na. Mabalik pa mo. Iyo ko pag nasa kapos niya. 50 na dos. Diyan nga na dapat siya sa inyo. Dapat. Tapi dapat semua dapat bukti mapas. Saya betul tidak bukti mapas. Kamu? Saya sudah mapas. Apa kita sudah mapas? Kung may maingay, kung may 20. Ano ko pa 2019 ba? Ano pa rin bumilo? Wala man. Wala talaga. Ay, 2018, sumanong year na. Iyo, 2019. Oh, di sini ba? Kaya no, diyan na sunod. Supakaray na ba ba? Ano yun na pala nagpakaray? Pero ako papakarain na maray. Ngayon baga, yun na talaga ayos. Wala pa kaya ang data. Putol pa. Dati, yun yan, buhol. Ay, yun eh. Oo naman. Tapos kanya, like ko arang kasiring na gawin. Bigisip mo nga ni Manok sa content sabi. Dahil ano ito lang. Eh, Kuha. kung yun, paubos daw. Paano yun? Nakaalok, ay, ano, nagpalbok na kumbaga. Yan, so, nag-ano, Ako ay anay. talat na. Yan, no, diyan kita nagkawat sabi ko. Yan, no, diyan kita nagkawat sabi.
Dahil ano, Nag 2019. Hindi sa mga digital. dahil Kaya mag-edit ko sa ano mo, digital. Mga kabwa. dahil matawin natin. Big value si Jan. Senado. Senado mo daw ka. Kung yan ang pagpunde na tumaginikan. Dahil na daw tayo ang kabwa ng ganyan. Sobrang ko lang ganyan Oh, mo. kabuan. Short. Dahil daw kayo ko. Date na ng May January. Pero naman, sa ito ako. Oo, dako. Sa dati kong cellphone. Kaya ano pala sa Russia? Roller coaster. Daw na. Oo. Sila, dumana. Grade 6. Man, yung break to one. O, tigiling sa kinakayala sila. Maturog ko ta dyan gabi mo. Ano eh? Nagputol-putol na dito. Kasya ini, di ba? 170 lang. Hindi mo ko. Sige, na pala Di no. ba yung sarang tinapa? So yan o. Kaya nung day yun natin na sa iyo. Dahil yun yun. Ano man katigil mo damuhan nila? Wala na bagay na ba ito? Ganyan. Bikin kaya pagayin niya ang video. Ayos o. Yan o. Lang o. O yun ano, nagiling pa siya o. Tapwa. O nagpakan mo ka ba ka dati? Gawan eh. Naging arda ka pa nung Bago magpagkita. Nagpag-iba ka. Doon din darating tertikan na yun. Sila na ano ang famous ng Pilipinas today. Oo. Eh, may Medyo kasama ulit ba? ko ano na yan. Kung nasali ba? Pinaniwan natin. Yung ano yung pera nang ipon na dapat Mga dubli tabi. doble ang ipon. Baka dubli kayo. Matimusan o matikot sa chocolate ko. Ano tigil ba yun? Eh, Well, matikit ba yun? nag-overflow na sabi. Wala. Matilimot man sabi. Ayan no. Magdarap is cooking. Ayun. Lang ang nagtulak kung gano'n. Meron dyan. Karenic oral daw. Sexan na rin doon yan. Tapos. Grabe man yan, nangyari ito na yan.
Kulos mo ang dahil tinahit niya. Pag-ngirit na, tapos ang ngirit. Pero ba? Kinahan mo ah. Ano daw? Pag-ngirit na sa naamot pa kaan. Happy Hindi is na for kaya sa naman mag-ngirit. Dahil mo tinanong na ngirit na naman. Ate, alamod ka na. Grabe na ako. Bagol magpapagpapag. Bagol. Kaya mga kanari na tayo. Jay, Yan, ah. ilas mo. Ilas mo sa'yo mo. Ikaw. Ilas mo. Sabi para nag-ngirit na naman. Ako naman, hindi mo kapigdiw. Nakado picture sa law, sabi pa no, take ako. Yan o. Alam mo, tigil ko dyan. Dahil mo ako nagilig sa tao. Makipicture. Ayun eh. Alam ko na tatasan ko na tayo. Ayun eh. Anong nakapilit siya lahat ba sa bako? Nakapilit siya lang din sa Dahil ma-screenshot na. nakapilit siya. Dahil login pa. Madaya. Daya niya sa W. Parang Anong pesta? Mahirap. mas naging ano? Sa upo. Tapos sa tabi ang backbone. Nakita ko pa o. O tapos sa tanong na doon. Dahil ito mo, nagralat ng mga mata dito yung mga tao. Sa'yo tayo alam. Nangituro ba siya? Sige sa nangiling sa pagkaon. Tapos nangituro kang kakay. Grabe ko sa kahit. Oh, grabe na nag-play ito. Paano ka na? Pag tinawag kang ano, pesos mo, parang nagdalman. O yan o. Grabe na nag-play. Kaya sa nangyari ito dyan, sa maray. O, Bakit ano yan? Grabe na. Una mga picture tarang doon dito. Kasi pupunta ko doon. Halos wala ng picture sa mo. Pag-aga pa mo, Charles, nakabalik. Pag-pag-iwan, yun, ito, jacket na din. Sa tayo, pag-ati from out. Oh, bro. Yun. Naku, tama nga nga na. Hindi pa na sana, yung bulan na niya, o hindi mo 2 years na, ay 3 years na, ay bako 2 years na nangyari. Tapos, yun mag-ira na yung ano. Eh, ganun na bisalo ko siya kanya ang hindi. Ano na ba? Eh, Joseph ka. Ah, like, ano na siya. Wala yung guarantee na. Mali. Uy, lata ka na dyan. Okay, trabaho. Buting tao Sa na buting tao, pinapay. Alas 12, Banggi. basta mo aga. Parang di ang patanto yung sosya. Paano mo? Magaya. Sarap. Ano ba niya? Gano'n po po ang natin ko. Tapos tulog ka pa. Tarong bali. Pwede ka mo. Balik! Feeling eh. Nagdoble. Doblein ang gata. Kaya ba mga muna yung ikaw po dahil. Pwede ka sa dere. Tapos,
Nag-iri, kaya mo, nag-ano ka tayo, nag-parola ako. Teka ba? Oo, nagpunta. Ang puti. Pinicturan sumukmuk ko. Magkatuloy ng ano na yan, na-set na yan. Kaya tayo, alam. Alam mo, so tulog ko na, kaya ano na. Oo, huwag na umali. Oo, ano nangyari dito? Nag-double ingat na tayo. Doble ingat na yan. Ilaw tadi dito. So, may borda siya kapag ilaan. Tapos naman na bahan. Lududuwasan ko siya na. Before, ini after. After. Kung barali ka na. Nagbagipan magkatahan. Diyan nag-aralan, sinasabi. Dali na mo yun. Namuntungo. Ano, para dapat Ikaw ko na. Ano ko na di ba? Masayin nga ni? Nata ko na. Profile mo kang dati. Correct to solid skill. Kaya na, lili tayo tayo mag-iarap dyan. Sili daw lang mag-iarap dyan. Alam mo mo. Kasi kamutay mo yung dami tayo. Alam mo tayo kamutay. Mag-iingat na. Si Michael Jackson. Kaya, Ano daw yung video tayo? Video tayo sa video. Out na na to. Dati po siya ka. Kami po kaya may hindi ko kadalasan. So, puro sa magpapatay. Baka bumaba na tayo. Sali ko nagkaturo pa doon, ano po pinagdadaanan na yun? Ano, tawag eh. Pinagdadaanan. Ano eh? Nasasawad ko nga doon eh. Yung commercial sa TV. Bawat ano dito? Taga-sunog ba yan? Ay, yung TV yun ako na yun. Ginabot pa sa akin ng dito. Minaputos ka rin so. 2020, Pagka alas 7, tama din ako. dahil mo yan ang bacteria. Pako alas 7. Ang gabi. Mas mahal na. Yang Hindi nga ka. Bagong mata ng TikTok ko. oh no. Grade 6 ang sabi. Ako grade 5 pa. Wala pa kang grade 6.
Video, ano, kamot sanay yan. Cellphone sa lahat. Dahil mo na nag-cellphone. Mga na nagkatao. Apartment pa lang kami kay Colin. Dahil man, hindi ba na kami apartment. Sarap mo lang siya. Sarang down. Ulan. 1 week. Pati ko, ano pa sa'yo, ano. Nakabrip ako. Bumang grip. Cycling yan. Pati. Week 5 ba? Pangit ito. Pangit ito. Pangit ito. Week lang ano, labo. Nanganos pa, nanganosan pa. Ngayon nga rin ang gano'n. Mas yun nga gano'n, yun bago Artista ba yan? Ito, O artista ito. yung kamalang sa kayo, paligdi. Naglalas, sumataw. Hindi yan dadali. Ako po Toblerone. madikibag sa kain. Baka ano, unang mo, water ko. Mabataw ng aircon. Dapo, nang Yung mga mabataw doon sa mga buda. Pero din, mamagay hindi sa ano, off ko. Ano, masarap kayo mag-down ng 20. Manamit ang lasa. One namin ka lasa. tapos natapos ng tamo bang sige mo. Tabak. O yan ang mayamang sabi mo ko Pag mayaman eh. Ano kayo ni baka nun yan, baka nagkaroon. tema na tema na Kung si Santa Claus, si si Santa Claus Kaming, si Tuta, Santa Claus kumaya kinakit pa ka gano'n tayo. Nakapirang tao, nagulong. Yan ang sa LCC mo lang, ako NC nga ni daw NC Island. Yan ang sa Perdihan sabi. basta bangko da yan Tapos sa talatawag, nagkaon dyan. o yan ang nangyari sa'yo karagkaan siya dyan araw siya talo Nag-undep like this. basta Alam mo naman na. ha baka matiin tapos dumaduwa kahit dito sa fried chicken Ngayon ang pwede ka naging tayo daw. o di makalat Nag-tipit na todo. o naginig na tong di makalat nagkarobles ang ipo no o yan na paano mo takot yung fried chicken o ano makadyari daw pwede lang sa nagkago ka likod bako nga din likod ng tikago pa Kailangan mo sa buhok mo, di kayo na. O yan o. Nakasabay. ano Batman ikaw naman eh Arang ka ang sinulot mo. o ano ba natin ka na Ako na ako, ano, may imas ka. makatatupon mo Kapakupag man tayo. makatatupon marunong ka na lang gusto mong ganyan ako bayaan tapos Busy ang mag- Nagsadayit pa lang sa anong book natin ito. wala pa Wala pa ako kahit
Hindi yun ako. Grabe man na painting na. Kaya sa painting. Inedit man sa lahat. Okay, Oh, dati. si Bente. Ay, Robert ka mga digyo. O, di yan, no? Oo. Like mga nervo. Ano ito, reality versus ano. Muwak na sabi. Ano mo, titigilin kayo. So, tinanong. Ilan dapat may Oo, ulo. ikaw. Grade 28. Grade 2. Kaya, Smack and bash na araw po. smackdown. Una ko marunong tanda. Ano man titigilin pa rin ako pa. Nakapitis ko. Baka ano ba ka nagpalit? Salamat. Ikaw ba ka nakatirinas sa daw? Siya pa, ano sila, may nakapitis. Ay, bakit ba? Uy, si Jaro do. Ah, Eh, wala ka si Jaro. Gano'n mo ka Kanina pa yun. Huwag yun, no? Pero mo ka kapando to. Ano daw nangyari sa buhay kayo to? Ang problema do. Kamu na ang nangyari dyan. Hindi, nag-enroll pa na kami dyan. Kamu na ang nangyari dyan. Tapos bigyan ko. Tapos dumaan. Ay, grade 2, grade 3 sa itaas. Grade 4 dumaan. Second floor? Ang grade two? Oo, grade 2, second floor. Private. Public. Okay. Open talaga ito. Mabuting paano. Ano ba natin kung sa ano? Nagpapagayon. Kung ako makakuha. May Ah, shiny. akala naman talaga. Tao yun. Ako yan, sige Brian. Hindi ko na mahilig. Ikaw ito, sige. Ayun. Nataro ka. Tinoo. Diyan ka nagkanong pala. Ano ba? Kalbo, di ba? Ano, binayad na sila para mag-alsa ka. Kasi rin niya, born daw. Bago, Race board na, race board. Mo ni dati, ano dati? si Elmore dati. Sel. Kuya da, nabayad na sila dati para nag-alsa ka. Di ka lalay. Ikaw na sigaram pagdili. Bukar. Ano pa ah? Nakawal ako sa Times 1. Pagkibata para bigalat ang pagkaon. Sa tabako siya. Ano matigil na ito na yun natin thinking? Pagkikaon da. Nakabrek. Nakampre po. Ako mo kayo. Ay mga kayo malaw. Sige kung nagkari gusto ko sa nakabrek. Dahil iba manaprepare yan. Iba manaprepare yan. Ano yan? Ang karito sa Mas pre. doon ay hindi man lang. Ayun ang sa mata. Subakan pagka. May pakat na pa naman. Para mabagay tayo makalaban tubig.
Ano, mag-irang gaming, ano, matutulog mag-irang gaming. Ang ano sana, dahil hindi matutulog kamala yun. Matutulog pa rin. Para mo, no? Mga ano sana. Kaya na yung sobre, mahal ka pa doon. Pwede din. Kaya sa Tapos, Ano ang element 1? wait on lagi mo nagigiling bago magturo. Pero yun na nga. Hindi, ako naman. Nabutot niya niya. Ganda na ito tayo lahat. Palay. Ganda na. Nagkaya ba siya tapos? Ayun yan ang Pagtama, ganda na. Alam, mawali na ako tayo. Maudi. Maudi. Oh, yan ang... Oh, puti. Puti yung Sino ko? yan. Sino ko na? Huli na sana sa mukhaon. Nakakapot na sana din kayo. Makaabot ka. Sino ko na something? Kaya pala natin yung kay Coach. Yan, nag-decide Kaya mo ka na yun. O sige, makikolo, bigyan. Konti daw. Sino ko na next something to? Ay, ano pala, may Venus like that. Gusto na. Oh, marami ang dahil. Yes, may Nagkakalit At na ako. hindi ka na natin ikaw magpala first person ka na. Oh, may lang meron. Pero mas makusog pa siya sa kuya. Pero kung naka-alitang siya sa kuya. 21 sa buwan eh. Yun, say. 21 po kasi. Ano yan? Kaya Insan. Ayan na si Insan. Ha? Ano oras? Nga, ano na ito? 6:40, 5 bells, mga 6:50. Meals.com. Ikaw di ba get wala lang yun. Kuya pa ilan na ito, apat-apat ang nila. Oh, wala ka na bibig. Wala namang bahay. Nakaka-times 3. Hindi ko nakikita. Ako na ba? Para sa sa'yo, okay. Pero daw, first date din natin.
second day, tayo na pakitin. Third day, day pa. I-restrict ko. Yan. Yan na. Nag-grounded kaya. Oo, wala kang road show. Oh, wala ka na. Hindi mo sige yun. Oh, wala ka pa na already. Ay po. Ang ano niya, ang upgrade, ang level 1 niya kasi kay subo pa pala sa inaalam. Wow! Ay! Oh my God. You want this? Hindi man nag-play. Ano nagdala ko? Ano ba? Bomba! Ayan, ang ako kabaral yan. Bading! Ayok! Bading! Ang buga ka nga yun. Bilingon mo ha? Ilan mo? Iya. Dapat dia. Mali. Cynthia. Lihat deh. Bang. Bading. Uy, dapat pa sa road. Bibig ka sana. Ulo ko yung mga yun. Oh, taas sa road. Ako yung Nancy. Ay, mag-rent kita kay siya, pwede na nabuhin. Uy, pagka na-straight ako. Ay, uy, yan ang maligay. Sudah kak. Ano po? Mabuti mo yun. Balik. Paano? Followers ko. Ngayon, hindi ko nakapalo. Ikaw mo na yung kay. Kuya, di ba nakalakad ko? Wala ko na nung ito. Diba, pinanita ko pa siya nung email. Hindi ito Gmail. Ano, kay delivery. Tinawag sa delivery. Pinanita ko pa siya. Sorry po. Kuya, di ba nakalakad? Hindi, di ba nakalakad kuya? Oo, dalawa ko sa puno. Ano mo rap ko? Ito mo ako. Sorry mo kung ano. Patrick, magaling ka na nag-share pa siya. Kasi wag yun. Eh, nilakan ko kaya may rin so ano pala na. Nalingawan ko tanong mo sa dito. Ba't ko lang ako? Hindi damali ko. Parang pa rin din lisod. Ano ka lang, din din lisod yung ano, kasi kinimay. Oo, doon. Nasa niya. Ano ko sabi? Di pa naman sa ano mo, ako naman ako board. Sabi niya, Naka doon, pagbalik ko yung dito sa coffee, pinita ko. ano yun? Sabi ko kaya iyon ako na inakot mo. Anong na-feel daw? Eh, siksik ko na. O ba kayo ko ng gabos? Bawag sa ipo. Nakarada doon, naninuwan ko ay ang pinanagpinulugan ko ay pinalita ko yung email, kasi yung ako sa salubin ko nito. Ngayon din ako. So, sino mo talagang balak ni? Ang oras. Sabi nga, hindi dapat balik ko nito, ako nilibig. Ikaw ulit ko ina-restore niya ako talaga. Ano, Moon City. Isang beses ko kayo din. Kasi, yun. Balik ko niyo sa okay ng luma.
Ang gas dyan, ano yun ay bukas. Ako, ano? Yan natin. Sila nilipin. Hindi, kay Gilimir itong ano, city. Ano yun na ito? Binagalito ka ito. Para po na kayo pati ka. Ako, ano bukuman. Pagpera nga yun. Ang ano, ganda nun. Ay, no. Hindi mo ko talaga talaga balak ni. Hindi, man, hindi na sa ko. So, yun lang po. Demonyo pa dumon. Sa imunin sa kami. Igarap niya ko kay Ferry. Oo. Harap ko yung Justin Jones. Pinaganit yung gusto ko. Mali ko. Pinalitan ko na kayo. Justin Jones. Pinalitan ko. Suruh buang air ke dia. Buang di mana dia. Gawin din ko yung gusto ko na dahil. Nagulong ka lang. Terus bagi dia punya orang yang jiwa. Itu tak boleh sabay na. Bilang buwan. Yan. Bayar ang kaya. Kaya pala. Yun. Destek ko yung taong dumon. Baka sabot ka ba? Pati yung destek. Kasi kaya sa kanila, pinarawan ko, hindi dyan man sila, direct sa karas. Ako, hindi mo mo rin naman ako. Hindi. Ano nga sabi mo, Hindi na po ito sa mga kapatid namin. Nakakawin ko sa dito. Ayun pa yung masibag-sibag ito. Lubos niyo na itong sitong, bumili. Kung ano tinawin sa mga. Diyos, binalik ko. Ganyan yung sa kultura. How na ko ito? 2 minutes siya, pwede ko na yun. Kinabahan ko pa na yung Kasi ikaw mo
Kasi hindi ka dati. Sage. Sage. What's your name? Imagine ako din yung balang style. Apo. Balang style. Oh. Ano kayo? Hindi ka rin sila makatiran mo ba? Pinili kasi, hindi ka nakasama sa pinili kasi, hindi ka nakasama sa pinili kasi, pinili kasi, pinili ka naman po, pinili kasi, pinili ka naman po,
doon. Mahal kayo ng ako. Mabot. Parang tangat, no? Expect ka pa. Pagkarang ba? Spicy. Ano naman na? Spicy. Eh, kung dito maging mo, magulo. Dito pa na maging ano, actually pwede mo sa ako niya, mag-trigger ko na. Huwag mo, hindi ilagot mo, bigay. Lagi na lang. Ito ba dito mo? Hindi lang ito nakawag. Pagpala. Ay, balik ko kay sa Yan na dito mabalik. Hello. Very weak. Gusto kong makita. Sige ko lalapit ka na. Madami seryoso. Hindi dito maaaralan. Saka na nga i-donate. Hindi taadaan. Panat mismo ko bibigyan yung pipina. Okay, makaka na daw. Gano'n mo kayo punta. Bakit na ano yung mata ni Nuno? Tingnan mo daw ito. Tingnan mo daw. Binalo mo na PGC. Ora doon. Maginta, gusto ka rin eh. Hindi ako naman mag-ano, either night. Basta hindi kasi sir. Uy, tapos na ito. Yeah. Ano yun? Libre? Ay, ang lagat ka na kuyaw ko. Ang ibo naman tinikom ko. Ay, sasabay na pag-alam ba? Okay na. Balik ko, nakakarap ka. Kawat. Bagong style ka. Bagong style ka. Salamat kita. Ay ka peanut butter. Ay ako, cucumber. Uy, napakalo ka ba? Kaya nga eh. Sa may mga early access na mga. Binikit natin ang gabi na magkatabi. Uy! Bounce! Nabaw, ganun ka pa. Sabay ko baga. Hindi na ako. Superman! Kaya kami kapagkawa. May boom! Oh! Ano? Talaga daw. Ito, kampo ko. Kanina siya. Hindi mo ang pwede sa pera. Oo, ito ko rin. Ano ba? May na-stand? Ilang may niyo? Ano, pagmaon? Yata.
ko kung mag-ibang security. Ano ko rin si Jella tala? Ay, ang kasyo. Oh, ay, ako. Ay, sabo. Ay, madami. Losa, two. Walit bilit. Ako. Yun. Ay, can sunod. Ay, can sunod na. Wala doon. Oh, paglaan yung pamalit. Uy, ah. Natuwa ka. Attack! Attack you. Wala yan sa akin. Atake, atake. Bakit pa? Hayop yan. Hindi na naman kahit saan. Uy!
Hindi ba ito ang pukin ng mo? Tawag linipan. Balik na naman na yun. Ginagawa. Ayan. May nako dito. Upang ayos. Saturday. Patal. Gusto! All kita buwa. Ano? Hindi mo na tol. Ito. Uy! Hindi naman pinadali. Ay, may boy ako.
Ay, God. Utang hayop. Ano yun? Wala. Ay, ay. Utang hayop yan. Uy! Sorry na to. Pinag-uul. Mayroon na. Sa prank. Ginagamit mo ang aking specialty. Walang ganyanan. Walang ganyanan. Patay ka na! Patay ka na! Patay ka na! Alam mo yan? Sarap!
Pero ito sa bigyan ko kaya number 1. Try ko number 2. Ano daw mo try? Uy, hindi. Uy. Wala ko sa'yo mo. Hindi ko na ano. Ay, yan ko na, dalawa ba yung beses ako? Mura. Ako, iba ka lang sa gusto with the limit, gusto ko magkita. Sige, wala bigla. Uy, hindi na support. Support. Shit. Alam. Hindi na ako. Hindi yung... Ganun sa naging ang video. Ayun pa rin nandito. Oo, yung bili ng kape. Oo, yung bili ng kape. Kira kami kira mo sa'yo na ito. Oo, yan. Yung ano, yung steak, kape pa rin. Wala yung logo ko, yung kape pa rin. Diba? Dahil nga tayo ano. Style.
Hindi yung, yan o. Oo. Ayan naman, ini. Oo. Inaro, 2 years na iniyo. Inaro. Kaya nga, sa pag-ano ko, magamit ko, puta, direct parehas na yung direct familiar sa ako. Iitog ko na ka. Kansa nga dito na. Si Papa welcome back Ano, ano daw? welcome back sa video ni Papa Mix na nabibigay ng Fix dito sa animated Ito. Ah, dito, drop cake. Ano daw? Ah, sigaw ko ng video. 2020 drop cake ko. Ah, 2020 drop cake. Iniinap ko yung mga Welcome ba din? Fifteen done. Kaya nakakal mong ano? Tsaka, Kung ano ba kasi? Kasi, uy, nakakawat. Wala mo. I'm done playing around. This is shoot ending. Boom! Bagsak! Una! Uy, boom! Hindi naman ako po. Pinabutan. Ano, magtala ka yan? Maghanap ka ng ano ka? Wala ka na kayo. Wala, wala.
Dati na ako makakain ng basic. Hindi mo nga ako plato. Eh. Na. Yo, madam ko. Oh shit, this is not good. Oh shit, not good. Because mine only Samide. Ay. Ay. Tama. Bakal! Katapulog mo. Kaya kung hindi na ako sa hindi na nakapromise niya akong dala. Hindi na nakapromise niya. Wag na din kung maliit sabi na din ko mo. Palit ka pa na. Ayun po ko Legendary. Isa po. Ito sa mga ay. Mamaya ka. Mga bata. Sisunod sa ako. Sisunod ako. Makinig naman sa ako. Kanin ko pa. Matayin ako. Malis ko sila ako. Mabait din mo tulog ka. At nakapakawa ko lang. Lalo ka niya. Mami, doon naman doon dito sa mga. Hindi naman doon, ano, daw kawala ka. Sabi ko, panagawin na pira. Hindi ako
Alam ko sa wala kami sa iyo. Uy, yun na. Ano ba? Sige, ito. Tinarap ka. Di ko man ito. Sumagot ko dito. Bugado ko ba mo? Hindi ko rago ako pa ito. Ay, kaya mo itisidado. Ha? Alam mo, no? Sinadado mo yun. Ay, ito nga na nakamayo. Nilaro ko. Iyo. Ako, nagdag mo. Sinadado mo yun. Nagdadabang mo daw. Alam na. Hindi na po ka. Hindi na po na yan. Naman ba kami? Ang pag-ulang kayo? Now? Ang basong daw maray. Hindi nagigis si Dave. Ay, papulit-pulit pa rin ako nga yun. Kaya pala, ano lang gawin na kayo ba? Ako, dami mo itong tibo. Hindi ka nga yung video, hindi mo nagsasabi. Hindi. Dati mo money. Tergantung ako ngayon. Ano ko? Ay, gusto mo naman. Yun eh. Ay, ba? Ay, sa tawakan. Tawan mo sa tawakan mo yan. Hindi na ka makapagpuro. Yung ba? Anong tawag mo? Ano nga yan? Di butang na corner. Tapos mo yan. Hindi, pwede ka sa lang yun. Hindi, parang arawan ko din. Parang gusto ko magsuka, mangolo. Marga, ganyan ko ako si Kat. Abot ba sila sa kaya pala nagsusunod? Ano yan lang? Nanakabaan na siguro. May tatabahan. Bado ko. Lugi. William Balcon. Daw, bagay nga natigbaon mo. Daw, kung tayo ka mo, hindi na sa kabili. Mas yan, sa TV, sa
Pangarap pa sa nga, hindi ka na wag na Kaya ba? Di ba ako nga nagbubukan? Mas mahal yun. Joke, ito kalunga. May laban na. Wala ko. Bulok, dyan magkarte. Ito ka na o. Utang ko na. Naulog mo. O, ito na ako. Ito rin yung gawa. Ako na, ito na mo. Kapag na, ano nga, Ano na yun? Ay, na ito Macau. Ang ganang alaw pag nakamin ka. Okay po, aliwin mo. Alawin mo ito sa sarami. Pati may ganda ito. May mga lawag na naman dito. Sila na ba niya dito? Ano ba? Tawon mo, ba't magpilihan? Nalugod ako. Magpilihan ako. Oh, bago yun. Tagbigan ako. Oh, paslungan. Ba? Gawin ka nga yung pataluan. Oh, vlog ko. You. Ano sa kuya o yun? Kahit po ako. Hindi na lang daw. Hindi yun dyan yung dito. Ang kuyan. Man.
Dayo. Mahal ka. Ano na lang ko? Sana tawag mo ako. Ay, ako. Paano sa... Alright. Ako ba yung tinawag? Why? Abang mong may makinig ko. Kulang. May tutuwan. Madam, malikot sa pina. Ano? Five na? Wala, ubugan na may bakal pa rin sa'yo. Bye. Bye, Maricol. Bye. Bye. Wow, why did you fell for it? No. Wala ka na nakalag sa akin eh. Ako na ito yung narin. Ako sa'yo.
board. Tapos ako lang po nilala mo. Marami sa dati. Ako lang po, sige daw ko i-pray. Ito kasi wala. Pwede mo doon. Ika na, ito na. Ako na naman ang bumalik ni bakit ito na ito? Lumikod niya. Eling na ito. Si ano ba ga? So, hindi siya dumustibo. Si Dave baka. Yan gagawin sa Teresa yung ano, Vincent. So, Vincent. Pero ang ko ganito. Gabulan 866. Kuda nga ito. Ito na hali. Tulong ko lang. So, kuya, di ko nagagandang tulog yung live. Nag-depo, magkailangan. Yung Pagkawat ito. ano, hybrid. May kuwan ito so ere. Shout out ka. Titan, dito ko. At may naroon naman ako yung ano ba na ito. Ito man ang tinan. Nagbo! Nagdadal na si Jay magampang ng kalaban. Friend sa tulad ng doktor. Friend sa tulad ng doktor. Aliyo kita. Marina. Yung kapayon ka na kamakay. Tayo wala kaya kung bigyan mo na. Paano? Natatakot. Alimay, natatakot. Daw, wala po. Tama na po. Wala, hindi ko. Wala po. Ah? Ah! Madis. Stress eh. Nagagawa ko. Bago ako. Kaya nga. Ito masarap. Ito pati nilog mo. Mabait eh. Nilog mo. Wala sa sisili. Ano na. Kaya tikira kang gaw-gaw tapos ano, awa. Ito daw ko siya. Bagay ka may gano'n sa kawag din sa piso niya. Ano tayo? Kura ko na yung shirt niya. Ano ka naman? Balik ka mo doon ang napayo. So, ayun po din. Napayo po yung dumihan. Kaya
Over. Dalawa. Gold. Gold. Oh! Asking 6, 8, 4, 7, 8. Oh, 8, 8, 8. 8. Oh, my. Oh, marami pa. 476. Ay, ay, ay. 476. Ako na, itong putol. Tapo nila ang fish nila. Baru blok smile. Akun mo. Oy, magi mo lang kukuman ka. Binubiyo ko na mong guli ka talaga. Hindi ka na, huli na nga. Ano, sniper, ano pa? Ano, okay, no? Sino? Kung huli ka na, CJ. Ayun ka, tama! Ang 48! Ba't ang halig? Ba't ang buo? Di ba? Sino? Wala kang gana po. Ilagay ko sa'yo yung mula po. Ano ba ka? Wala ka sa ano. Jordan Piquet. Tatakasan natin dyan yung papunta na para iskinitin natin ang gabi. Nabangag na si Jokay pa no, nagsiyago sa gilid sa iling ko pa, bumalik. Nagyulo na sa gilid. Kerjaan. Ang galing. Ang galing. Gusto mo, yan pa silang 20. Hindi mo na mapayo. Masas ka.
nasa langit duman ako nga dito sa buhat. Rasan ko nga dito eh. Hindi na magdadulutas na yun. Tulog ka. Ay. Pag-3 na ako. Pag-3 na nga eh. Buhay mo. Ano mo, wala ba? Parang Nagpa-7-Eleven buga kami. Nagsimbang kami, buga kami natin. Ano? Hagdo. Nagpa-7-Eleven, nagsimbang kami. Nagbala kung ano. So, may maloto na may sira. Ito nga yung pinuputan na ng mga lalaki baga. Sarong ano, box ni ano, ng pundo. Tras. Itirahan ko lang mga ano. Ikaw pa yung akali ko nag-aaral. O, ayusin mo nga eh. Ano lang mga... Gitara lang yan. Pasayaw mo kay. Surang ko niya. Bugid ko mo na. Kasi po ito, nanay sa bigla, nasa mo. Pug! Pagsabay na kayo. Nagsabay na kayo pa yun niya. Ano ba kami nakanta? O kami ay sa Facebook. Bulaga.
Bang! Container! Container! May pirang sila. Ano puta! Wala mo ako ayos ka! Asa na dress lang. Hello. Umangon ka ba? Anak mo lang dito. Wala, tutambayan nga yung Hindi mo ako balik. Kaya pinakalang ka ng intervene. Ha? Pinakalang ka ng intervene. Nagkaali ako sa dagarong indo. Kaya mo ito kayo? Kaya mo ito kayo? Ano ba ito kayo? Ako ay hindi. Bobo! Video, kasi ba ako kita ang PJ? Kasi ba yung malam ito? Di ba ako pala malam? Matagal na magandang no? Hindi ka maplang pa lang ako. Hindi ba wala po? Sumakas ka ng Uy! Buhay, pero ako buhay.
Kuya, ako na. Tipo, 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 asum, sama ada. Kemudian, kenapa yung bodoh? Bobo, sinata, sabuk na duro, kantaga, sabuk ito, bukod na Mabo na mo Mga dyan! Ito nga mga yan. Ikaw wag mo kung sa ganun na dyan. Paslo, paslo. Paslo, paslo. Sediran, sediran. Ano, Babalik ka naman ako sa ano ko. may nang sediran le. Guru buko na may. Hindi ka ba ba? Ay, yan. Wow. Mamaya, may mga batang din. Dahil ka na naman lagi. Baka humingi ng drink. Dito ka natin. So! Piso na sa listo. No? Nagtras ka tulong. Kukuha ka tayo. Ay, ginila-dila to. Ay, ka, ni bisay ka na papakalan. Siyo kayo. Siyo. Pero wala kayo guys. 5. Piso ko boy. Uy! Di mo na nag-aawat. Kaya para boy. Ito doon. Ito.
Marulog. Basta Hindi ako maulog na eh. Ay, very Paul. May ginagawa ka? May ginagawa kaya naman pakita mo? May ginagawa ka? Ito na yan. Siguro ako hindi mo ka. Hindi lang ngayon. nakailangas ako. Yung nakailang ako sa iyo. Pailingan. Gulog man. Ito ka. Huwag kang maingay. Oo. Huwag kang maingay. Shut your mouth. Hindi naman nag-live stream. Iba na. Hindi ka na hindi ka nag-sense. Itagbo mo ka? Itagbo, di kita. Di kita magtutuwa. Nakatawag siyang draw. May tanong. Sana nating gado pa kung sana para isinipin natin ang Hindi lang yun, sa tabi. Yeah. Initin natin ang gabi. Sabay-sindi, sabay-sindi, sabay-sindi. Wala.
ka na sa ayos ng ano, gusto mo sa lambing din ka, yun. Coach, tutulog ka lang mo. Yan, ay sila. Puno lang. Anak mo, ay kakaroon mo. Sino ka? Ang dami binanaw. Yun, sino ko, yun. Pwede ka mga bobo. Wala ka yan. Nudungan ko mga hayop ko sa gilid. Yan na hayop. Wala ka. Pwede sila talaga. Wala ka lang ginagawa ka rin. Baka bukan mo sila ka nag-terrorist. Hindi naman kaya Wala daw ka. Ano? Paglas. Anong duro ko na? Hindi ka lang. Gulat na naman. Kupal ka! Upo! Kada marunong ka to. Mabuti ako nga, yung pa na. Ngayon ko lang naramdaman yung putang mo. Sana tsunami. Dito ka. Ano ba naman mo sa snake nila? Ganit sila. Pwede ka durugong ko. Ngayon talaga. Ano ka, hindi ka maayos maglaro. Bakit? Nagulog mo na. Nagulog? Una ako, hindi ko Hindi ka pira. Hindi ka pira. Adukan mo bilis ko. Adukan mo nga siya. Bukal mo ko na. Bukal mo. Amin, namimit yung kinatawag sa akin. Hindi yan. Kami nagawag. Oh my God, naubos. Oo, dakon. Wala ko kayo mo. Dakon. Basta ka na natin. Bakit doon? Hindi. Ako mo ako na. Ako mo na. Ako mo na. Woo! Huwag ka lang kasi. Kinikilig ka. Ako pa.
Ang hinakil na. Oh, hinakil. Or when I really, I protect my wife. I protect my wife. My wife doesn't need I need protection from her. Kinagulo ka. Hoy, magulo. Kung madungay ni Kapo, o man nagpijiri ko nga yun. Ikaw, ano to? Bumuloy ka. Ano, kami na rin yung tubig. Ano na ilo? Ano? Bigyan ka ba? Bigyan ko ba? Balot natin. Balot natin. Ako manig na. Ako manig na. Natin. Kasi na ako nila. Bakit ako na dahil ka hindi ka mo. Siguro, malilas siguro. Dudurugin natin ang mga taga-punto. Uy, dahil yung pala nila, yung magkakita din na pala nila. Oo, ano ba din po? Nagulot talaga. Uy! Ilog pa ng lumilipad na. Drawing na dahil dito. Drawing na dahil lumilipad na. Oo, hindi. Meron mo ba ako? Nakainin ko sa ulo, nakainin ko sa ulo. Lumilipad yung ka? Lumilipad na. Lumilipad na. Lumilipad na. Lumilipad na. Logi na yun. Aray, hindi ka nakanakin. Ano ah? Nakaglansa ko malabak ka. Yung ano ka? Kubay ka ba? Nahilip ako. Thank you for your service. Nagila, nagila. Manangil ka. Julie? Oh my God. May patanggal mo na. Ako ba?
Bubo, bubo, nagdalayo ka, bang gaya. Pinicture sa pandong. Ano ba? Rote ka matarap. Sabi ko, mamahal kami fries. Lumalayo lang. Galayo. Gana ka na dyan, fry, bubuya. Pumirong ko. Ang lahat ako sila lumilit ko. Burot mag-load. Sige, pag di ganun ka rin. Bubo ka! Sino ka na? Mga babae sisiyaw na kalmuka. Uy! Ano sa na? Kulitan? Ang sa na kulitan? Ano? Balik ka na. Ay, padilin, Mel! Balik ko lang ngayon ko yung password. Gamit-gamit ko ngayon ka. Ano sa dapat ka? Ano na ayun ka? Pag kininig ko ka na nga. Iyon mo, ito nga din ba niya yung movie? Gagalakan. Iwan yan yung nari ko, nagkakakaon ko. Guys, kahit sinurog ko. Sinurog ko. Sandre! Bubo talaga. Wow, balok ka! Sige, nalaman ko na mo. Yan ka dyan. Ito, ito naman kanta mo. Wala na si Kardeng. Ay! Kardeng, luwas na, ilog na. Kung ako na bakit Bubuan! Yung dinurog ko. Meron na trakan. Ano yun? Hindi. Dinurog ko. Suyo ka ng medium face. Ang Ito parang ginamit ko. Dre, Dre! Nagpapaskil ka lang niya ka, tignan ko mo Nabili kaya kayo ng ano baga? Siyempre wala. Nabili kaya nga matang so gimno. Ano nga sa ano mo? Hindi ka nga parang pogi. POGI! Pogi. Ano ka? Pogi ay, man ko Ulag ka nga. Ulag ka lang. Ano na magbiro? Siguro kami. Pogi. Jan Mark Caron. Yan na rin kayo ng pangalan. Ito kayo ka na. Jan Mark Pogi. Jan Mark. Ikaw ang mga Bounce ka mo. ako na. Ako na, ito yung ano. 713. 13. Ano? Hindi mo kumbiwan ka ng loob. Iwan ako, di ba? Pado, pinig ka ba?
Ayun no! Alam mo. FAG. Tatawag pa sa Bubog ka ha. gusto ko bubo ka. FAG. Oh. Sino naman FAG? Wala daw ko. Payuan sa nakamo, payuan sa nakamo. Payuan sa nakamo. Nakapag nga, no? Nakapag nga, na? Pero ka nagdilan. Dawang mo ko. Hey, manakatos ka. Dati na na. Nagdilan. Ang luwan na. Hindi mo na sana. Hindi ako nagkakawa. Ako nagkakawa. Ano naman saksakan? Nagsisunod sa puro parang Isot mo nga, isot mo sa'yo. nagsisunod ka naman sa puro. Papawid po, boy. Papawid po, boy. Ikaw papawid. Pau ba? Hindi. Ako lang. Hindi na open. Wala ko na ito. Oo, kung saan ko man sa pagpilit ng left. Hindi kahit sa ano. Tapos man kami Manawid po, boy. Papawid na yun. Kain ka! Yan! Niyo. Boy. Royalty to. Nauru. Yan. What's your 1, 2, 3? Ano? Yan. Ilan mo lang ako lutabi. Ano yung bulto doon? Hindi na. Ano nga mo tabi? Ano na ako? Kapag naman. Tara, ano naman? Ano ako? Ah! Dito magluwag! Ah! Dito magluwag! Dito magluwag yan! Dito magluwag! Sabi tayo magluwag! Wala naman. Hey, para dito! Diyan ang sudulo! Hey, yun na ito! Diyan ang ano! Yun ang dito! Dumana na mag... Dumana sa beto! Utang dyan, may rapid dyan. Tulog. Dapat. Tulog mo sila.
Ang muna naman kay. Hindi ko, ano nga na ako natutulog? Masalamat ko ba lang? Kamay. Pinagkasaya na lang. Dahan din ako. Yung nandito sa pagkano. Opo. Hindi mo na. Ano ba ako naman? Ano kinig? Mga pagkaling pa naman Oo, ano? Ito na no. Oo ka, Jay. Natalaginig ka. Kasi ba sila nga? Papa mo ano ba palo? Oo, pala di ba nakabo? Babalo. Tama, di ba balo? Hindi babalo. No. Radyo. O, di ba to? Nating ginin. Boy, pataan sa ano talaga yung grip? No. Hey, tumay sila. Huwag tayo mo ba ako? Ano nga sila? Karap ako na yung Ay, tumay sila. Yung nga, di kinirik ako. Nalawag ka dyan. Yung bungkoy ka. Okay, makakala ko. Okay. Ano? Akala ko kaya yung mga tinig. Buta mo na po. Boom, mas malapit. Nandiyan na ako. Nandiyan na ako. Yan, dito. Ay, nakoy. Gurugugot na ako. Sige daw. Sigla ka mo. Ay, yo, ugo. Ano, Jun, nag-giray, Jun. Sigla ka, guys. Love you, Jun. Ano yan? Wala naman ako dun sa kulit na. Nakikita na kayo. Kinig na naman! Ano yan? Hindi talaga kaya 48! Ganda, nakita ito. Love na ka mo. Kailan? Dati. 22 or 34. Bawal naman. Sino ka po? Ano, sarapin na ka mo ka po. Sorry na! Bubulong ka! Ay, tubito! Apil ko siya! Apel ko na siya. Pag nagtuwa kayo. Ano, Dali ba ano, kami? ano? Shoot out. Oo, nakit na nga eh! No, 34. Naman. Sabi siya doon. Oh, Euro square pound!
John. Sit pa lang. Taurus. Ano? Royalty ano? Taurus. Royalty Hornet. Taurus. Typhoon. Ito. Tiron. Ano? Ang game. Ako yan. Six. Ang amal. Ratra. Ano? Wala mo yung karo. Yung. Para di ako natulog. Okay na. Dapat nilang marinig. Nakita ka. Wala ka na. Kinil. Basta na nga isa ko. Oo, hindi na makinig. Hanapin ko na ko. Mid na mo. Mid na mo. Little bit. Mid na mo. Ang game niya. Ito! Ulo ko niya. Next one. Ito ang theory ko sa dila. Lumilipad na. Lumilipad na. Ikaw! Bakay! Nadamay ako kaya. Bakit nag-glitch ako? Ikukuro ko si Jay. Ang game niya. Hindi, mag-glitch ako. Monday na magagawa. Jay! Jay! Kaya wala pa ako. I-brace. Alas, bye. Hindi ako. Tama ako. Pabor! Pabor! Jay! Wala. Lugi, nakanakil. Oo. Ako na naman. Oo. Galing ah. Tapos ini ko. Nakatulog ka na. Nahilig ko kilakay. Ako baka nagdapit sa nalabong bakit. Dahil nalabong mo. Bakro! Ako pinapilipan na. Ako pinapilipan na. Yes! Ako ba yung maganda ako nakalakin? Pag nakalakin ako bukas. Ako yung hindi pa lang. Ikaw! Naraman! Nice! One! Ano nito kung ba paano magpalit? Si pangalan? Si fake name? Ikaw! Ikaw! Yan mo nga eh! Ginagawa kita. Oo ah! Ang galing-galing. Ginagawa! Ibang mo na Ano kami. sa bracket sa kanya? Ako na nagdaan! Ito buwan! Ayaw na! Tanga! Nakakuha na ito ang mga ate. Ito ay tutulad. Ito tulog na. Oo. Hindi pa dyan din ang mga ate. Yan ka na! Babal ka na yung babal! Ito nga, tutulad. Kaya na itin! At paano? Ay, ginit na kayo. Mga adoy. Para po sa
Ano sabi? Ano ba sabi? Like, Kaya, ano ba? Sabi kong hugot na ako, din daw. Meron na kayo dyan, ano, parang po ako nakakiri ko. Natulago na kami. Like, Malalo na doon ako makaraw. Ano ba sa mga tao? like, ako ngayon kasi may ano niya sa kadungan. Sabi kay dito ba? Tama. Ikaw! Let's go, man. John. Ikaw, uwi, masaya pa ako. Sino ko na boy mo? Ako na to. Kaya na. Oh. Sabi kay dito sa gusto dati dito. Sabi niya, hapo po. Salpa, salpa. Ay, nay! Para dila na! Sige, tulong ka. Tulong ako! Hindi na. Ikaw! Tulong ka na naman! Tulong ka lang, tulong! Aha! Wala. Tulong ko na doon? Libat ka na. Tulong ko na! Ikaw, tutol! Bobo. Bobo. Diba, pinagkirapan na lang ulit sa kapalit. Ah, ano ba? Kayo lang, mag-like, support. Ay, ba, sumama, Ikaw, guys! Ikaw! Hindi kayang bili. Makapiko, no? Pinaghirapan na lang kung may karakulit. Lugi ko yan. Uy, laban! Uwi ko sa bahay. Ay! Oh? Puto wala ko Lipat na ka dito mo. ganito kasi ang utak. Gusto kayo. Ito di ba nabukasan? Pag-uwi ko sa bahay, hindi na ako babalik. Ito! Babalik pa ako. Hindi na dyan yung matendo kayo. Yung na, silang mo pa kung may yelo. Bakit na dyan Like, ako? nagkaroon lang daw kanina.
Tapos, Hindi ka mag-urban bus trip. Ay ano. ayan. Ayan. Yung, Tago ko na dyan. ako kinalipat daw. Hindi na ako gusto pa kayo. Five. Ano ba insan? Ano ko dito ang ulay? Dua-dua na. Magbalik ka na din kita. Mapapukot kita. Sawan. Ang medyo pinagsipa kami. Mga pinaghirapan na lang sa kakabalik. Pagbuhit ko sa bahay, hindi na bumabalik. Bakit? Ikaw! Maplanta lang tayo minsan! Plant lang tayo minsan! Tama ka? Tama ka? Wala ako ah! Kuya, no? Open. Dahil, One. iyak. Iyak ko na. Open na nag-drive na to. Kolo, natulog ka naman mo, 1v1 pa? Siyempre, dahil ka na. Para iskur mo nga pa sa sniper na para naglamang ka sa mga saro. Kolo, duwan! Saro! Huwag ka nga magka. Pero Pakita magaling kita. ka ako. Ah, para di ka po kumawag sa rupo. Ikaw para dinawag mo ako. Para dinawag mo ako. Bakyo. Teka mo para tinawag ka sa phone. Paul! Ay! Puro. Ako sa isa pa. Ingit ka! Huwag mo wag na rin tao. Yung! Wala ka! Habang ka, Ako pre, sumunod kita sa no. ako! Ba? Wala! Habang ka, pre. Kumitig lang hapli. Yan na lang ako. Kaya mo puro-paro. Hindi ako sulog. Tatakot ako, tulog. Kapit ako, kapit kita Jay. Sige, sige, sige. Ako na. Bawal naman! Oh, nag-favorite ko all. Hindi, mana na sila. Ayaw piling na pila. Yan ba yung right? Yan ba yung right? Kaya, bakit? Dahil naman. Okay.
Kakatapos ng mission ko, di na babalik. Wala ka nang bawala. Kakatapos ng mission ko, di na babalik. At sabay yan, wala. Umalis ka na sa iyong bahay. Dahil ako masusunod kung mawala ang masaktan. Marang-angan daw mo ah. Oo, kumilig daw. Lock sa akin! Bakit ang bubo ka? Bubo ka na sa akin. Ang bubo nila. Akin! Akin! Stop lang natin. Bawal ka pa. Tanga ba ko maniginig? Ay! Sabay ano? Ay, ano ko ba yung sisaka dito? Diyan. Ano? Sige boy! Kita dito daw yun. Sakaw! Bakit si sige boy? Kasi hindi na ba kasi gagamit? Ano? Paano na pa lang? Ano? Pinaghirapan ko nga lang kung may kakalit. Nakakatapos ng mission ko dahil na umabalik. Kamu nandiyan mo dyan? Alis ka na? Hanapin ko na ano? Kaya din, mabis. Alam kong may paghirapan na buntis. Tamo ko kan, may gagan. Unsi na siya? Yun na? Tama. Ay, naghirapan na alam kong may kapalit. Kakatapos ng mission ko, di na babalik. Hindi ba ako mamamatay, insan? Insan? Hindi ako mamamatay dyan. Hindi na ako mamamatay. Dyan. Ano yung susi? Wala. Ano yung susi? Hindi, kami ang susi. Ay, ganyan. Oo, te. Abot ko pa nga ng troso. Abot ko na ako. Nakulit ko. Ako yung ano. Hindi ka naman. Palit kitang pibre. Alam ko. Alam kong pinaghirapan. Ah, hey! Saan ito kayo nagtuturo? Naso na kayo, baga? Hindi ka makakaplantin doon. Makakaplant ka pala. Ganun lang mo. Si Jose, Hindi. alam kong pinaghirapan may kakapalit.
May tigas doon. Game club. Hoy! Game club mo. Kumain ka. Nakakita ka mo. Ay, yan na. Okay. Ebe, okay na lang. O paano, mag-ibo ka na. Para sa sabihin na ano, tinakatakan mo. Ano? Kaya kasi, ayaw ko, pinag-irap. Isa ka! Pati ko tinigil sa inyo. Mahal, mag-mahal, mag-to. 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 Ito, madali ko ba tinawag? Kaya-kaya natin dyan sa insan. Kaya ka ba insan? May ganyan po. Eh, pagkakataon mo? Alam mo, pinag-irap ko may babalik. Bakit ba? Pinag-irap ko na ang babalik. Patay ka na! Ito! Ano na ulaw? Katapos na isang ko na ang babalik. Oh, yan ano? Magagano na ako mo. Duk! Kaya, pinag-irap na lang kung may babalik. Not now! Pati ko. Ayan o. Yan naman ako. Ikaw. Mga pinag-irap na lang kung may babalik. At katapos na isang ko. Dahil na ako mabalik. Ito ba mga nagigingkan? Dahil ito yung pinag-irap. Hindi na naman ikaw kapag ko ng isang. Dahil sa nakakalik ko ng ako. Sige, sige. Ay, tulong ka ba? Bili kita na ba? Ito yun? Tuwan. Nakakasalat ng... Wala, mapagdagan na ba? Ayun na, maganda na kayo. Dahil, alon ka! Yun. Oo. Sama kayo, Rakon. Kahit ka mali. Makakatapos na dali na mga mali. Itong bibig. Nasaksak yung bukutan sa mga kalagi. Sinubuhan. Anak, rapunta. Rapunta. Yun, naman. Pero... Alam ko yung sitahan ko na eh. Kahit, saan ko? Uy, yan yung lalog ko din doon sa mga tao. Eh, mo kanya. Ano kanya ko? Wala, ano sa dala? Wala, kanila. Mga matay, mukha kaya. Mga bilang-bilang na ako, ito ang palit. Mga matay, mga dali na ako. Balik ko kita. Ganda ko na bilis. Kapag dapat na yung balang nagkano, ano ba? Wala, kaunta na lang, insan. Alam! Kaunta! Kaya ako! Dami ng mga makakalaban si Eto pa. Ano? Bakit? Mga pinagkira ko na kamali. Ako na umigil sa nila ang kamali. Ano yan? Wala pag-alala pag-iba?
No, man difícil na. Ano ko na doon na pagkabon mo wala. Wala ko na ginagawa ko makakulit. Alam ko na din eh. Out na sa meno, sa may tray. Lagotan mo nga. Pagkamat ako. Ito na sila ko. Makawag ka ba? Uwi ka na lang. Uwi pa yun. Makawag ka ba? Ano ba daa? Ano? At naman po. Basta sa 60. Hindi ka na confirm. Kung kabuslano ko, pangalan. Makilang ko naman. Tapos na pangalan, makilang kaya.
Ang bagal mo, ang bagal mo, ang tawag mo. Tulong ka mo. Ano yung makakawin? Kuya, dito ako mag-continue sa kapatiro.
Nagpunahan ako. Oo, hindi mo kaya. Hindi na ako sa wala ako. Uy, yun po. Sa tayo mo. 0.2, 0.1, 0.3, parang mo. Napupulaan niya! Ay, loko. Napagulit ako na. Ay! Buhay, lalo yun ako sa gilid. Ano ba nagandang natin dito dito? Uy, ano ako kung kayo dumaan. Siguro ba, brother, na ako makakawa. Wala, hindi lang ako nagsawa. Ako ay, hindi pa ako sa Hindi, hindi ako. Para na ako. right. Ay, ito, very good. Ano, hindi lang ako na Ay, lalo. Hey, man, Oscar, pati na yung minsan. Pagkatapos yan, huwag na ako. Kasi mo na sige, ako mo pa ako. Pag nag-isip mo, huwag na. Wala. Ay, sakto. Ito! Dali! Abang ko pa nag-60. Huwag naman! Look! Huwag mo lang, ah! Oh! Hindi nakatahan!
Ano na oras mo? May 55.
Mapang na ba? Ano ka pa nagbago? Yeah.
May nagpapalilitin ng alin na nakuha pa ng hangganan. Oo. Pwede ba? Oo, pagkikita mo na. Hindi.
Thank you.